Hello? Opo, opo ma'am. Opo, Plantitas Home po ito. Ay, bibili po kayo? Bibili po kayo halaman? Ay, opo, opo. Meron po kami binibenta. Ano po? Meron po kaming prayer plant. Meron po kami. Ilan po? Ilang piraso po? Isa. Okay, okay. Isa, okay. Sige, reserve ko na po ito. Ano pa po? Bulok? Ay, hindi po to bulok. Ano to? Fresh to, fresh. Fresh na fresh. Pwede nyo po kainin. Meron din po kaming golden legume. Opo. 3? Wow. Dami, mama. 3? Akikit. Akikit ang dahon. Hindi to akikit, ma'am. Mas akikit yung panty nyo. Ay. Hindi po. Wala pong asasabot ito. 3? Sige po. Lista ko na po dito. 3 golden legume. Meron din po kaming ma'am, baka gusto nyo. Meron kaming cotton yellow apple. Namumunga po ng apple yon. Gusto nyo? Maganda yon. Ganito kaliit lang, oh. Tapos ang bunga niya ganito. Ay, ganon. Opo, ma'am, meron. Gusto nyo ganon? Sige po, isa. Ano pa po? Meron po kaming marble photos. Ano to galing Tokok, Japan. Opo. Ay, ano po pala yung address nyo, ma'am? Kung sakali, di-deliver po namin to. Okay. Hacienda. Medyo malapit po sa amin yan, mama. Sige po, deliver po namin. Ano po? Pangalan ko po? Jason Chan po, Jason Chan. Jason Chan? Sino anak ko man Jason? Jason! Kuha mo? Hello? Hello? Balang yun. Jason? Akin? Plantitas home. Galaw mo lang ula. Malala ko kay tanaman ko. Kampaga, dagdagan lang dagdag. Ang dagdagan, tamanayang ka po. Wala, ang lakom. Ay, si kayo manayaman. Antayo manayaman Tagalog. At kayo aberber. Ge, dakil lang ulay sasaliw yung tanaman, Diyan ka na kayo na natawagan ko, si Kane. Akin na, wala sinitanaman mo. Di tayo mang kulam namang sinlakom. Hindi, kasi, ma'am, papraktisa laba, ta kasi play ako call center. Hello, thank you for calling. This is Plantitas Home, may I help you? Yeah. Pardon, I can hear you. Call center. Yung sirin, total, o kilay, deliver ko lang si kayo. Diyan, bayar. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones that'll die. Toast to the ones that we lost in the way. Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring